Hello guys, so ayan, bibigyan ko lang kayo ng update uh, Kung naaalala nyo, last October 2 nagpost ako sa uh, Facebook account ko About sa unauthorized transaction kay GCash Okay, so bibigyan ko kayo ng update kung ano nang nangyari Kasi uh, ngayon, nung, uh, pag sinubukan mo uh, ngayon As of Oct October 9, 2023 Pag sinerch mo yung GCash unauthorized Tran transaction pa nakalagay popular now. Okay? At uh, ngayon yung GCash app merong internal server uh, error, hindi uh, makalagin yung iba, okay? At uh, ayun, kaya naisipan kong gawan muna ng gawan muna ng content ngayon, i-update ko kayo kasi ibig sabihin uh, nakapopular now siya kay Facebook, marami yung nawalan talaga, okay? Na uh, sabi na natin na, na nakawan yung GCash account nila. At uh, yun nga, nung October 2, uh, nangyari sa akin. Okay, uh, ang masama pa, kasi ako aware talaga ako sa mga ganito, eh, sa mga phishing sites, sa mga, uh, ayun, mga scam, okay, or mga spam emails, spam calls. Kung naalala nyo, nung uh, uh, last year, October 17, okay, may ginawa kong isang content about uh, Gcash unauthorized transaction. Paano maiwasan? So, nagbigay pa ako ng mga mga tips doon. Ngayon, uh, uh, October 2 nangyari din sa akin. Okay, kahit na uh, ayun, aware nga ako sa mga ganito. Ngayon, papakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ko. Okay? Ano yung ginawa ko para uh, mahabol ko, okay, yung nawala sa akin. Ito'y papakita ko ngayon yung update. Kasi noong October 2 mismo, tumawag ako sa kanila. Okay? To, uh, yung uh, number nila is uh, to 882 kung phone yung gamit mo kung telepono naman naman 72139999 okay so doon ako tumawag gamit yung telepono uh, nakausap ko yung isa support nila at uh, nakita din nila na may ticket na ako na inopen so yun sabi nila hintayin ko na lang yung uh, uh, update So, eto, papakita ko sa inyo ngayon yung usapan namin kung ano yung mga hiningi nila, ano yung action yung ginawa nila. Actually, wala pang action hanggang ngayon. Naghihintay pa rin ako. At, uh, ayun, nabasa ko nga sa may, sa may group. May group din ako sa Nalihan na mga, ano, Gcash unauthorized transaction na, ano, na group. So, doon, ang dami kong nabasa na talagang, mostly talaga, wala talagang, naka, na, ano, wala talagang naibalik sa kanila. Okay, nagreklamo na sila sa BSP, uh, NBI, so uh, walang action. Okay, kaya ayun, ginawa ko ng content kasi talagang, ano, grabe. Ngayon, nakapopular na siya. So, eto, pakita ko sa inyo kung ano yung uh, naging usapan namin. So, ayan, nagsimula siya Monday, October 2, 1.33 a.m. Ang galing tumempo. Talagang tulog ako niyan. So, kung nakita nyo, unang, unang transaction is ginamit sa Lazada pH. Piso. Sinubukan muna niya. Sinubukan niya kung papasok or hindi. So, next transaction. Okay, 134. Kung makita niyo mga ano ha, ah, yung ah, time difference, one minute lang. Sunod-sunod yan. Ah, umabot ng ano yan ha, ah, ng 90 transactions. 90 transactions. Imagine, hindi na-detect ni Gcash yun. Uh, ah, 90 transaction, unauthorized transaction, hindi niya man lang binlock agad. 'di ba? Hindi man lang siya or 'di diba system, 'di ba, ganun dapat. Pag sunod-sunod na talaga yung gamit ng app mo, ng account mo, 'di ba? So dapat i-block na nila. Ah, uh, wala ring ano, walang OTP na dumating sa akin. Wala akong ibang pinagamitan ng ano, ng card ko. So or pinambayad online. So eto, nakalagay Google Play. So sa Play Store to, yung sunod na transaction na ginawa. Ayan, so 629 pumasok 249 ah uh, 120. After 1 minute lang 'ya, 1 minute, 1 minute. So ngayon bumalik yung piso, reversal from Lazada. So binalik ni Lazada. Ngayon ang ginawa niya, tuloy-tuloy uh, lang siya kay Google Play. Ay, 120, 120, 120, 120 hanggang sa maubos. Ang dami niyan, tingnan nyo 1 minute lang yung ano, differential lagi. Or second. ayan may second pa nga oh. 14923 P149.38 uh, So seconds lang yung uh, time difference dito sa iba Grabe hindi man lang na ano ni ano ni Gcash to At uh, dito uh, na nagsimula yung account ko magkano 11825 So, again, aware ako sa mga phishing sites, yung mga email na click-click mo, ilalagay mo yung mga details mo. So, wala akong ginawang ganun. Okay? And then, after nyan, uh, kinabukasan na, or uma, nung umaga na, nag-email na ako sa kanila. Eto, check naman natin yung email. Ayan, October 2, nag-message na ako sa kanila, nag-open ako ng ticket. Then, ayan, sabi, uh, we have an update Uh, siguro mga ano to after 5 hours nagreply. Then for us to proceed, hiningi muna na yung uh, first 6 digits sa sa last 4 digits ng Gcash card ko. So binigay ko naman. And then uh, sabi dito, ayan hiningi din yung ano for further verification, validation Hiningi yung uh, address ko, uh, zip code Siguro ito Gabi ano na to yata Gabi na to Nangyay Ah Ahapon Ahapon O oh yan Alas dos pala Nag uh, reply And then October 3 Kinabukasan na Ah uh, Ano muna Nag update sya Ayan I will now forward this To the right department Sabi nya For further resolution And then Dito October 3 pa rin Ayan, please give a brief description of the uh, of the incident. So, ang dami nilang tinanong dito, shinare ba yung ano ko, nagbigay ba ako ng OTP? may dumating ba na OTP, binigay ko ba? So, lahat to, sinagot ko ng wala lahat. Okay, sinagot ko isa-isa din and explain ko sa kanila. And then, October 4, two days na nakalipas, Upon checking the application that charged you was Ecom under Google Services. So, di ko alam kung ano to. Kasi, check, -check ko yung Google, uh, ano ko. Uh, walang naka-link doon uh, na ano, kahit anong merchant. Ayan. Have you ever subscribed or made a payment to an application using Gcash payment? Okay. Ayan. Mga free trial. Wala. Wala lahat yan. Anong tinanong ko pala kung saan na, na anong ginamit na card ko? Kasi meron akong dalawang card. Eto ah uh, isang ano, yung lumang Mastercard, yung lumang card ni ano, saka yung bago, yung Visa, Itong bago tong ito to, yan. So ah uh, dito sa luma yung charge, sa luma charge. Okay, ito yung ginamit nila. In which ginagamit ko talaga tong luma ah uh, sa pagbabayad ah uh, online pero ang tagal na nun, okay, matagal na akong, matagal ko na hindi ginagamit tong card na to. Ang purpose na lang na ito is pang withdraw-withdraw. Hindi ko ginagamit to kasi meron na, di ba, pag may mga binabayaran, minsan Gcash, direkta na. So, hindi ko na nagagamit tong card. And uh, of course, wala akong, uh, ano, mga merchant na kung saan nakasubscribe ako, wala. So, eto, ang dami ang tanong. Uh, sinagot ko lahat yan. Hanggang eto na yung huli. Allow. Ito, allow me to endorse na naman. You are concerned to another team. Specialized for this transaction. October 5. Okay, October 5. Ita transfer na naman daw. And then, October 5 pa rin. Okay, ayan. You, uh, based on what you reported, it's likely that you are a victim of phishing. Sabi, someone used your lost device or SIM. Okay, so, ayan. Uh, the alleged fraudster obtained your OTP. So, lahat yan, wala. Sinabi ko sa niya, lahat, wala. Okay? Hindi. And then, October 5 pa rin, yung reply ko na siya, endorsed na naman. Okay? To our dispute management team naman, to process your request. So, yun na. October 5 yung huling update nila sa akin. Hanggang ngayon, uh, wala nang update. October 9. Sabi naman, ano eh, 7 business day So, hintay-hintay pa ako. Pero, ayun nga, uh, nabasa ko, uh, nakita ko sa Facebook, talaga ang dami ng, ano, ang daming na, na, ano neto, na, nakawan. Okay? Kung yun man yung tamang word na gagamitin. Uh, di natin alam kung inside job to. Okay, marami nagsasabi kasi na baka mga tao lang din nila yung gumagawa. So, imagine, di ba? Dapat mga tatlo or apat na transaction na sunod-sunod talaga, na seconds lang yung difference. Dapat i-block na nila kagad 'yan. Okay, paano nangyari sa akin, di ba? 90 transactions, grabe, 90 transactions wala silang ginawa. Yung system nila walang ginawa. Okay? So, di natin alam, di ba? Walang OTP. Wala nga akong pinag-share pinag ng OTP or walang dumating na OTP talaga sa akin. Okay, hindi ko rin sinare yung MPIN ko. So, ayun, na uh, update ko lang hanggang ngayon wala pa rin ginagawa si Gcash hintay-hintay ko pa rin pero hindi na ako umasa <laughs> okay hindi na ako umasa na mabalik yun kasi uh, based dun sa mga nabasa ko na, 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 nangyari din sa kanilang ganito wala na talagang ano wala, wala nang nangyari so siguro ngayon hindi ko na talaga muna gagamitin si Gcash hanggat di na ayos to Okay, so yun lang. Kami ako kung nayarin sa inyo to, comment nyo sa ilalim ng video na to. Okay, siguro i-boost ko rin tong video na to para marami yung maging aware sa ano sa ganitong unauthorized transaction. Okay, so ayun, share nyo na din yung video na to para ano para makatulong sa iba maging aware din yung iba about dito. So yun lang guys, uh, please subscribe sa YouTube channel ko, sa TikTok account ko, sa Facebook page ko, Kelvin Clint Quinto. Okay? Bye.